Mga idol atin pong pag-uusapan na balibalita na hindi na matutuloy ang laban ni Nasha Stevenson at Frank Martin at Dimitri Bivol magkakaroon na ng kalaban ngayong Desyembre, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, Tara, pag-uusapan na natin. Ang laban ni Nasha Stevenson at Frank the Ghost Martin na naka-schedule sa ikalabing anim ng Nobyembre para sa bakanting WBC 135 pound na titulo ay hindi na mangyayari, ito ay Ayon kay Chris Mannix, na si The Ghost Martin ay umayaw sa naturang laban, at malinaw na ito ay pinag-isipang mabuti ni Martin at ng kanyang kampo, at alam ng pamunuan ni Martin ang kanilang ginagawa. At sa pananaw ni Martin, makatuwiran para sa kanya na huwag ituloy ang laban kay Shakur dahil kaunti lang ang kanyang tsansa na manalo, at kaya pa niyang makakuha ang isa sa tatlo pang malapit ng maging pira-pirasong sinturon ni Devin Haney. At si Devin Haney ay hindi inaasahang babalik sa lightweight division para bawiin ang kanyang undisputed belt pagkatapos ng kanyang laban kontra kay reigning WBC 140 pound champion na si Regis Prograis na gaganapin ngayong ika ng Disyembre at babalik lamang si Haney sa dati niyang timbang kung makakakuha siya ng napakalaking laban kay Tank Davis at malamang na hindi iyon mangyayari sa lalong madaling panahon. At si Martin ay kasalukuyang number 3 sa WBA na naglalagay sa kanya sa isang mahusay na posisyon para hamuni ng sinturon kapag ito ay nabakant ni Hini o natanggal sa kanya dahil sa kawalan ng aktibidad. Winnable belt yon para kay Martin Laban sa number 1 na si Isaac Cruz o number 2 na si William Zepeda. At malamang na malapit nang mawala si Cruz sa larawan kasama ang World Boxing Association dahil inaasahang makakaharap niya ang pangalawang kampyon sa WBA na si Gervonta Davis at wala siyang pagkakataong manalo sa rematch na yon At sa pangalawang istorya ay ang posibleng makalaban ni Dimitri Bivol ngayong Desyembre. Sinabi ni Eddie Hearn na inalok na niya si Bivol laban sa mga British fighters na sina Dan Aziz at Joshua Boatsi, at ngayon, umaasa siyang papayag ang 32 anyos na si Arthur, at posible ang laban sa pagitan ng WBA light heavyweight champion na si Dimitri Bivol at number 7 contender na si Lyndon Arthur ngayong Desyembre, at mismong si Frank Smith ng Matchroom ang nagsusumikap na ayusin ang laban na iyon. Kung gagawin ang laban ni Bevel at Arthur, hindi malinaw kung saan ito gaganapin. Dahil si Arthur ay isang British fighter na hindi pamilyar sa mga tagahanga ng boxing sa US at hindi nasasabik na makita, mas mabuting itanghal ang paligsahan sa England. Magiging magandang lokasyon ang London para sa laban ng Bivol Arthur. Ang taga Manchester na si Arthur ay nanalo sa kanyang huling apat na laban, mula nang matalo sa ikapat na round knockout ni Anthony Yarde noong Disyembre 2021. Si Bivol ay may limitadong mga opsyon para sa mga laban na makakaakit sa publiko. Hindi pa niya makuha ang hindi mapag-aalin lang ng sagupaan na gusto niya laban sa IBF, WBC at WBO Light Heavyweight Champion na si Arthur Beterbiev. At si Bivol ay nabawasan sa pakikipaglaban sa mga hindi kilalang manlalaban tulad ni Arthur, at mas mainam para kay Bivol na lisanin ang kanyang WBA 175-pound title at bababa sa 168-pound division, kung saan magkakaroon siya ng mas maraming pagkakataon para makakahimok siya ng magandang laban. Walang kabuluhan ang maging isang world champion sa isang division kung limitado lang ang kanyang makakalaban, at gusto ng mga tagahanga na makita si Bivol na makalaban si na David Benavides, Edgar Berlanga, Jaime Mungia, Dimitrius Andrade, David Morel Jr., at Caleb Plan. Hanggang dito na lang mga idol.